Mga lihim na naitulong sa Pilipinas ni Robin Padilla na hindi alam ng ibang Pilipino at qualification nito bilang senador. Nakilala lamang si Robin Padilla bilang bad boy ng Philippine cinema, ngunit marami pa ang hindi alam ng mga kababayan niya tungkol sa kanya, maging ang mga naiambag nitong tulong sa ating bansa, maging sa kwalipikasyon niya bilang isang public official. Nagtapos siya ng bachelor's degree sa criminology. Sa mga hindi nakakaalam, matapos na makalaya ni Robin mula sa pagkakakulong, bumalik ito sa eskwela at tinapos ang naiwan nito sa kanyang pag-aaral. Sa mga naglabasang balita noon, sa Siena College ito nagtapos ng kanyang elementarya. Ang unang bahagi naman ng kanyang high school ay nangyari sa San Sebastian Recoletos at itinuloy ang kanyang sophomore at junior years sa St. Louis University Boys High School. Hindi nga lang niya natapos ang high school dahil nag-drop out ito upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aartista. Nakuha naman niya ang kanyang high school diploma habang ito ay nasa Bilibid sa pamamagitan ng PEP test ng DepEd. Matapos na mabigyan ng conditional pardon ni Pangulong Fidel Ramos noong 1998, nagdesisyon itong tapusin ang kanyang kolehiyo at kumuha ng BS Criminology course sa Philippine College of Criminology. Naipasa niya ang batas na Robin Padilla Law. Ayon sa aktor at bagong halal na senador, nagkaroon ng tinatawag na Robin Padilla Law o ang pagbabago ng batas sa illegal possession of firearms. Ito ay tumutukoy sa Republic Act No. 8294, isang batas na nag-amyenda sa mga probisyon ng Presidential Decree No. 1866 at nagpababa sa mga parusang ipinataw sa ilegal na pag-aari ng mga baril. Ang lumang probisyon ng batas ay nagbabawal sa pagdadala ng mga hindi lisensyadong baril na may parusang 17 hanggang 20 years ng pagkakakulong. Matapos maamyendahan ng RA 8294 ang batas na iyon, ang parusa para sa naturang pagkakasala ay ibinaba na lamang sa 4 hanggang 6 na taong pagkakakulong. Dito na napakinabangan ni Robin ang batas na ito nang mabigyan ng conditional pardon ng dating Pangulong Ramos. Namuno siya sa Communication and Strategic Planning para sa Philippine Army. July 2020 nang magsilbi siya bilang chairperson ng Strategic Communications Arm ng Philippine Army Multisectoral Advisory Board bago siya nagbitiw para tumakbong senador. Ang Strategic Committee ay isa sa 4 na komite ng PAMSAB na sama-samang gumagawa tungo sa pagtataguyod ng pagpapatuloy at pagpapanatili ng Army Transformation Roadmap at hinihikayat ang magkabahaging responsibilidad sa tagumpay nito. Ang advisory board ay binubuo ng mga individual mula sa gobyerno, non-government, media, business, defense at youth sectors. Ang PAMSAB ay matagal ng partner ng Army sa pagsasakatuparan ng mga layunin nito sa pamamagitan ng pagtulay sa agwat ng pagitan ng organisasyon, pribadong sektor at civil society. Higit pa rito, ito ay nagsisilbing organization's accountability partner sa pagbabago ng nakabahaging responsibilidad sa pagtataguyod ng transparency. Bukod pa rito, tinanggal na rin siya sa aktibong tungkulin bilang isang ranking ready reserve officer ng Reserve Force ng Philippine Army. Nais niyang i-implementa ang federalismo sa gobyerno. Isinusulong at isusulong ni Robin ang paglipat ng bansa sa federal form of government. Bilang isang masugid na taga-suporta ng federalismo, nakasentro si Robin sa isa sa mga benepisyo ng pagpapalakas ng mga local government units, lalo na sa disaster resilience at disaster response and relief. Naniniwala siya na ang federalismo ang susi upang matiyak na ang mga pangangailangan ng mga komunidad at barangay ay matutugunan laman kung mayroong matatag na local government units. Ang mga bansang nasa ilalim ng federal form of government ay Australia, Malaysia, Russia, USA, Brazil at Canada. Ang federalismo ay isang sistema ng pamahalaan kung saan ang parehong teritoryo ay kontrolado ng dalawang antas ng pamahalaan.
nagtayo rin siya ng therapeutic centers. Ang pagkakapasok ni Robin sa Bilibid ay kinukonsidera niyang isang magandang parte ng kanyang buhay. Dito niya nakita ang pinakamasamang panahon ng estado ng Bilibid kung saan nagahari ang mga tinaguriang drug lords sa bansa. Doon na nagsimula ang pagtulong nito sa dating BU Corps Chief na si Major General Vicente Vinarao. At sa pagtulong na ito, nagtayo sila ng kanyang mga nakasama na kanyang ni-recruit ng isang grupo na tinatawag na Evening's Crusade Against Drugs. Pati na rin ang therapeutic center na kanilang naitayo sa pamamagitan ng mga donasyon. Katulong naman nila sa center na ito ang mga doktor na kasama sa mga school tours ng iba't ibang paaralan. Dahil sa pagganda ng imahe ng BU Corps, natigil ang drugs sa loob at nabigyan siya ng rekomendasyon sa Dangerous Drugs Board para mabigyan ng parangal. Ito ang pinanggalingan ng rekomendasyon niya mula sa Board of Pardons and Paroles upang mabigyan ng pardon. Inorganisa nito ang Peace Talk sa Mindanao, pati na rin ang Sulu Youth Empowerment. Matapos nitong makulong at mag-convert sa Islam noong 1996, nakilala na si Robin bilang Mindanao Peace Advocate, kaya naman noong 2019 ay dumalo ito sa isang youth forum sa probinsya ng Sulu upang isulong ang kapayapaan. Nagsalita ito sa harap ng mga kalahok ng Sulu Youth Empowerment for Preventing Countering Violent Extremism Assembly at ikinalungkot ang bomb attack noong June sa isang military camp sa Sulu na naging sanhi ng pagkamatay ng 3 sundalo, 2 sibilyan at 2 bombero at pagkasugat ng 12 pang ibang sundalo. Inabi nito na ang Islam na kanyang nakilala ay mapayapang relihiyon at naaalala din ito ang mga pagpapahalagang natutunan niya matapos maging Muslim at ang pagbabagong dulot nito mula sa dati niyang buhay na rebelde. Dahil dito, pinangalanan si Robin ng United Nations bilang isa sa mga peace exemplars of the Act for Peace Program ng UNDP noong 2009. Nagtungo siya sa Dato Odin Sinsuat, lalawigan ng Sharif Kabungsuan, upang bisitahin ang mga internally displaced persons na nananatili sa evacuation center. Naglunsad din ito ng mga proyekto ng Act sa Mindanao. Pinangunahan ito ang paglulunsad ng Early Recovery Project na ipinatupad ng UNDP Act for Peace Program para sa mga IDPs. Umapela din siya sa kanyang mga kapatid na mga Muslim at Kristiyano na magtulungan at iwanan ang linya ng komunikasyon na palaging bukas sa pakikipag-usap. Nagsagawa rin ito ng relief operations. Malaki ang naitulong nito sa mga dumanas ng paghihirap noong kasagsagan ng Marawi Siege. Nag-donate ang aktor ng 5 milyong piso para sa psychosocial intervention ng mga bata sa Marawi at personal nitong ipinamahagi ang 5 milyong pisong halaga ng relief goods sa mga apektadong pamilya. Ayon sa aktor, ang pinakamasamang bagay na maaaring mangyari ay ang makalimutan ng publiko na nangangailangan pa rin ng tulong ang mga mamamayan ng nasalantang lungsod sa muling pagtatayo at pagbubuo ng kanilang sinilangang lugar. Organizer din ito ng Tindig Marawi Program at Liwanag Kapayapaan Foundation. Ang launch at press conference ng Tindig Marawi Program na inayos at inorganisa ni Robin ay nangyari noong October 2017. Ang programa ay naglalayong pataasin ang kamalayan at tulong sa mga biktima ng nangyaring Marawi Siege. Ito ay personal na proyekto ng aktor na ang layunin ay lumikha ng mas mataas na kamalayan sa mga kritikal na pangangailangan ng mga mamamayan ng Marawi sa kabila ng deklarasyon ng gobyerno sa pagtatapos ng bakbakan. Nagsimula itong mangalap ng mga relief goods mula sa mga kaibigan, kamag-anak at pribadong kumpanya. Ang Tindig Marawi ay isang kilusan para sa pagbangon at pagtindig muli ng Marawi. Itinayo rin ito ang paaralan ng Liwanag ng Kapayapaan o PLNK sa Fairview noong 2007. Mga Kristiyano at Muslim ang tinuturuan sa paaralang ito at ang mga nagtapos ay mga anak ng mga Tagalaba, Tambahay, Chuper at mga may-ari ng sari-sari stores mula sa mga depressed areas sa Payatas, Commonwealth, Novaliches, West Fairview at North Fairview. Ang mga magulang naman ay maaaring magbigay ng serbisyo sa paaralan bilang kanilang bahagi sa pagpapanatili ng kanilang mga anak sa paaralan.
Tumulong din siya sa muling pagpapatayo ng Marawi matapos ang SAF-44 massacre. Matapos ang digmaan, nakita nitong napakalaki ng pangangailangan ng mga residente sa Marawi. Bahay, hanap buhay, pagkain, ospital, paaralan, napakarami ang nawasak at malawakang pagtulong ang kailangan para makatindig silang muli. Kaya naman marami ang kumpanya na nais magbigay tulong at ang iba ay nag-isipan ng paraan upang baguhin ang kanilang programa at mag-alok ng mga serbisyong may kinalaman sa banking na naaayon sa Islam. Dagdag pa nito, hindi lang ito sa Marawi nangyari kundi sa Zamboanga din noong 2013 na tumagal ng 3 linggo at mahigit 200 katao ang namatay matapos salakayin ng MNLF dahil hindi naisama ang grupo sa isang kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ng mga armadong rebelde. Sa pag-upo naman ni Robin bilang bagong miyembro ng Senado, ang ilan sa mga plataporma na naipresenta nito noong kampanya ang nais niyang matupad sa loob ng 6 na taon. Ilan sa mga ito ay ang pagbibigay ng pangunahing pangangailangan ng bawat Pilipino, tamang edukasyon para sa mga magsasaka, at balak din niya na tumulong upang maibalik ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng Meralco at tubig sa gobyerno at maiwasan ang hindi makontrol na pagtaas ng singil ng kuryente at tubig. Nais din niyang magtayo ng isang programa na tutulong sa mga showbiz personalities na hindi na kayang suportahan ang sarili. Din itong ipagpatuloy ang plataforma ni Digong na Build, Build, Build at Foreign Investment Act. Gusto rin niyang ipasa ang Security of Tenure and End Endo Act of 2018 na na-veto ni Pangulong Duterte noong 2019 sa kabila ng pagsertipika nito bilang urgent noong September 2018. Nais din ng utol ng Senado ang pag-alis ng kahirapan at paglikha ng trabaho upang mapaunlad ang mga sarili at mga kakayahan ng sagayon ay umasenso ang pamumuhay ng may dignidad at paninindigan. Isusulong din ito ang pagkakaroon ng pagkakaisa at kooperasyon sa pagitan ng Muslim at Kristiyano upang kalimutan ang pagkakaiba sa pananampalataya at tumutok sa iisang layunin ng kapayapaan at pag-unlad. Andyan din ang kanyang polisiya para sa mga botante na magbigay ng kaalaman upang magkaroon ng kakayahan na pumili ng nararapat na leader. Suportado rin niya ang pagkakapantay-pantay ng kasarian at mga karapatan ng LGBTQ. Isusulong din ito ang malakas na enterprise ecosystem para mabigyan ng karampatang suporta ang mga nais magsimula, magpatakbo at magpalago ng negosyo sa ating mga lokalidad. Nais din itong mabago ang sistema kung saan ang mga mayayaman ay mas lalong yumayaman at ang mga mahihirap ay mas lalong humihirap. Naniniwala si Robin sa rebolusyonaryong pagbabago para sa responsableng Pilipino, sa isip, sa salita at sa gawa. Para sa kanya, wala itong kinakampihan kahit na sino dahil nasa panig lamang siya ng Diyos. Kung ano nakararapat sa mata ng Diyos, doon siya makikita ng mga tao, sa makatao at patas na pamumuno. There you have it mga ka-showbiz peeps, anong masasabi ninyo sa ating paksa ngayon? Just type your thoughts in the comment section below. Music.